Ang tunay na kaibigan ay ang mga kaibigan na nayayaya mo sa takbuhan. Hindi sa inuman! Ay, naku, yan yung mga tinatreasure nating kaibigan ngayon. Yung mga tipong hindi kaya yayain ng madaling araw para uminom dyan sa kapitbahay nyo, tapos ikaw pa yung sagot dun sa pulutan. Ayoko niyan. Doon ka, maghanap ka ng kaibigan mong yayayain kang gumising ng madaling araw, sasamahan kang magpalit ng damit, sasamahan kang mag-warm up at para tumakbo. O, gusto mo yon? Yung humanap ka ng kaibigan na magpapasarap sa'yo. Hindi yung gagawin kang lumba-lumba. Anyway, ako pa rin to, ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga pinag-uusapan natin ang mga klase ng kaibigang high maintenance, low maintenance, at ang kaibigan mong no maintenance at all. Alam mo yung mga no maintenance na kaibigan? Yan yung mga tipong nakalimutan na nakaibigan ka. Ako nga, kung marirecall ko yung kaibigan ko, sige nga, shoutout natin. Hello kay Chanelly Arieta mula sa Liliw, Laguna. Hello rin kay Jello Teodoro magmula naman sa Calamba, Laguna. At hello din sa mga kaibigan ko ng high school na medyo may nagkaroon ng tampuhan. Pero ngayon, miss ko na kayo. Yes! Hindi ko kayo miss dahil may kailangan ako Miss ko na kayo kasi namimiss ko yung mga simpleng kulitan. Di naman, tanggapin mo na. Tanggapin mo na hindi talaga sa lahat ng oras, makakasama mo yung kaibigan mo. May pamilya ka na, may anak ka na, tapos gusto mo, sasamahan mo pa rin yung kaibigan mo. Di sana ginawa mo yung kaibigan mo. Minsan, kailangan mo lang hanapin yung totoong set of friends or yung circle of friends mo. Yung sa tingin mong makakatulong sa'yo maging better version of yourself. Yeah? Umanap ka ng kaibigan na sasamahan ka bumili ng mamahaling sapatos kahit 10,000, okay lang yan. Basta magamit mo sa takbuhan. O hindi naman kaya, humanap ka ng kaibigan na kapag ka may mga piyestahan o kaya birthday ng nanay mo, talaga namang sasamahan ka. Ipagsasharon ka pa. Anyway, ako po'y magpapaalam na. Muli maraming salamat sa lahat ng mga nakipagdaldalan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Wow! At syempre, susunod na po, ito yung mga... Tingnan mo hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakikinig sa kanya. Eto na ang ating bagong DJ, ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si Kim Chino. Eto kapangalan niya, si Chino Lu. Uy! Hello naman sa'yo, feeling ko gwapo ka sa personal. Magpakita ka naman sa akin. Ha? Ate Dulce? Ate Chrissy! Ate Chrissy, hello! Okay, bye-bye na. Kulang na yung oras ko. Next time ulit. Bye!